tulungan, nasistihan, hanggang maisaayos muli yung aking sarili. No? Nandun yung even retreats and recollection na favorite kong ginagawa many years ago ay talagang parang nakita kong nahirapan na ako magbigay. Kasi I found myself as a wounded person. No? At hindi na ako effective during that time. Pero sabi nga, in one of my retreat, I was challenged by a group priest. Sana sabi nila, G, makita mo ulit yung sarili mo. Pinagbigyan ko ako yung nag-retreat. Pero wala sa puso ko yung pagre-retreat. Hanggang a good friend of mine, a priest, left me something. Sabi niya, kapag wala ka na magawa, buksan mo lang tong envelope na ito. At hopefully, makatulong to. Binaliwala ko ang envelope. Pero after 3 or 4 days sa retreat house, nagplano ko lumabas. Gusto kong maglakad-lakad sa labas. Hanggang nung hindi ako makalabas, sabi ko, ay, paano ko lalabas? Wala akong pera. Sabi kong ganyan. Saan ako kukuha ng pera? Sabi kong ganyan. Hanggang naaalala ko yung envelope at nung binuksan ko, walang pera. Nung binuksan ko, meron lamang papel na nakalagay dun ay basahin ko raw yun as many times as I want hanggang maintindihan ko at kung maaari i-own ko, no, angkinin ko what I have read. Then after owning it, kapag kontento na ako, I had to read it again for the last time at banggitin ko ang pangalan ko habang binabasa ko yun. And sinubukan kong gawin. Sinubukan ko nung hindi rin naman ako makalabas. Sabi ko, I started 3 o'clock in the afternoon, pero to tell you, I'd end up 4 o'clock in the morning the following day. So sabi ko nga, pambihira yung karanasan, first time ko sineryoso ang mga bagay-bagay na katulad neto. Pero ang pagbasa ay sa kasulatan ng Salmo, no? Ng Salmo. At ito ay aking dinasa paulitan Psalm 139, no? Which was written by King David. I came to realize na wow, mas kakilala ako ng Diyos. I came to realize na hindi niya ako pinabayaan. Kahit minsan. At habang binabalikan ko yung gusto kong matunaw, hindi ako matapos sa kaiiyak. At sabi nga, ang nakakatuwa nun ay nakita ko muli yung sarili ko. At doon nagmula na damputin ko ulit yung broken pieces ng aking pagkatao. No? It took years pa rin. 7 years ako nag-struggle, pero siguro it took me another 2 to 3 years bago maka-fully recover. Brother Reggie, sorry I was to given interrupt. the opportunity. Opo. Anong age ka nun para makarelate din mga nakikinig no nung during those baka mag-recall din sila on that part. Sorry for interruption. Anong age ka nun? Actually, ay okay lang po. Siguro nasa 20 plus na ako eh. 20 plus na ako, magte-30 na yata. Dahil kasi naubos po yung time ko sa pagtatrabaho. Binigay ko talaga sarili ko sa simbahan as campus minister. At sabi nga na iba, parang kinalimut mo na yung sarili mo. So, ganun pa man ay, tama, mga 20 plus, almost 30 nung nangyari yan. So, durug na durug ako. Pero after that, picking up the pieces of myself, sabi nung mga kaibigan, G, why not focus yourself in giving retreats and recollection? Dahil kasi we found you effective as a campus minister in doing that. At since then, I decided to go on my own. Nagpaalam ako sa Archdiocese. Kung pwede ako magbigay ng mga retreats and recollection, and they gave me a go signal. Kaya kami nagkakilala nila Sir Marvin, Sir Edwin, Brother Edwin, at the rest of the team. At yan po yung aking naging pinagpala yung mga taon na yan. At
hindi Yun yung naging naglaong, conversion stories. hindi sa matagal na panahon, nakapag-asawa pa ako. Yun, may bonus pa, di ba? Medyo late na. It's And I was blessed with 2 kids. Yeah. Yan. At ngayon po, eto, ay patuloy na naglilingkod sa simbahan sa abot ng aking makakaya. Yan Yun. po. Yan. Yun, napakaganda ng kanyang Siguro po. kwentong conversion, no? Naalala ko tuloy, sana yung mga kabahagi Magandang detalye. mga kalaiko natin na nakikinig ngayon, baka may mga conversion stories din sila. Pwede nilang i-comment yun para mamaya mababasa din natin sila, di ba? Pero pakinggan naman natin ngayon yung conversion stories na meron ng ating kalaiko na si Daddy Bro. Daddy Bro, ikaw, mukhang maganda din ang conversion story na ito. Ayan, nako, medyo kakaiba yung aking conversion, no? Kasi galing ako sa mahirap na pamilya. Nanay ko housewife lang, ang tatay ko naman driver lang, no, ng eroplano. Hindi, ano pala, driver ng mga piloto, no, ng eroplano. Ayun, no? So messenger, ganon. So ganon lang ano niya. Kaya hindi naman ganun kaganda yung aking buhay. No, nakapag-aral yung aking panganay, kaso tumigil. Pero nakagraduate naman siya, pero ayun, medyo nagloko. So ganun na nangyari. Sumunod na pinag-aral yung apat kasi kami magkakapatid, no? Ako yung bunso. Tapos pinag-aral yung pangalawa, tumigil din. So pinag-aral yung pangatlo, tumigil din. Kaya pagdating sa akin, sabi, wag na natin pag-aralin, baka tumigil din. Kaya medyo hindi na ako nakapagtapos. Pero pagdating ng age 10, I started my teaching journey. I was invited to teach at age 16. Gumpisa na ako. So for 5 years, nag-teacher ako sa Asian College of Arts and Business, Blessed Helena Academy, St. Peter the Apostle School, Santa Clara Parish School. So yung mga subject sila, mga minor subjects. So sa umpisa, akala ko ganun lang. Pero sawa ako kasi ang kukulit ng bata. For 5 years, tumigil ako. No? And then napunta ako sa insurance. At dito, medyo kumita ng konti. Kumita ng konti. At alam nyo, ito yung isang conversion. Ito yung medyo kakaiba Nung nag-start akong kumita, kakaiba pala yun, no? Pagka lumaki yung kita kasi at hindi mo alam yan, hindi mo kilala ang Diyos, lumalaki yung ulo. Lumaki yung ulo ko, no? Kaya yung utak ko nandun, kakalug-kalug doon sa loob. No? Parang gano'n ang utak ko, no? So, kaya dumating yung time na talagang I started to earn so much, no? 100,000, 200, 500, 800,000 isang araw, gano'n. No, kaya ano nangyari? Di nag-enroll na ako kagad, no? Nag-enroll ako sa lahat ng casino all over Metro Manila. No, nag-enroll na ako. Tapos lahat ng mga nightclub, no, diyan sa Boulevard, no, Wild Duck, Night Rider, PC, lahat ng yung may patay, pinupuntahan ko 'yon. No, yung patay sinde, no, yung mga may gumegewang-gewang na gano'n. Kaya gano'n na nangyari, no? At hindi lang 'yon, habang tumatagal talaga namang araw-araw lasing, no. At minsan meron pang droga, no, napasama rin ako at meron ako mga kaibigan, mga gun runners. No, mga gun runners na nagbebenta ng mga baril sa mga general. Kaya pag wala kaming pera, tinatawagan ko lang 'yon, no. Pare, pera, liga, sama ka sa akin. Sasama ako doon sa isang gabang, ikot kami, isang bagyo, punong-puno, may mga baril, iikot kami. Paglabas namin, pagkatapos ng gabi, may 500,000 ka na. No, kaya ganun kadali, akala ko ganun ang buhay. At simula noon, you know what, I became the commander-in-chief sa bahay. Ito yung isang medyo kakaiba. Ako, remember, I am the bunso. Ako yung bunso. Pero naging salbahe ko, suwail ako. No, lahat sila minumura ko. Kasi ako may pera Ako nagpaaral. Ako lahat nagpaaral sa mga pamangkin ko. Ako lahat ang akong bayad tubig, ilaw, telepono, apartment. No, so I started to become the commander-in-chief. At minsan nga, pati parents ko, minumura ko. No, siyempre pag nakatikod, no, nakakahiya rin. Kaya ayun ang medyo hindi magandang nangyari. Nawala ako sa sarili ko, hindi ko na maintindihan until finally, siguro pinitik ako ng Diyos. Sabi ng Diyos sa akin, hindi na to, medyo kailangan ko na siya. So I got sick. No, medyo tinamaan ako. Tinamaan yung aking liver, gallbladder, everything. No, I was 7 months pregnant at that time.
Hindi, I mean, I was like a 7-month pregnant. Laki ng tiyan, ah. No, kasi ang laki ng, magalat ang ano ko eh. So, I went to my doctors. May mga friends akong doctors. I went to them. And then after the examinations, pinatawag ako. Galit na galit yung barkada kong doktor. Sabi sa akin, anong pinagagagawa mo? Sira ulo ka. Sabi, ba't ngayon ka lang nagpa-check up? Hindi mo ba alam komplikasyon na yan? No, at sinabi pa sa akin, hindi mo alam, baka 6 months na lang, no? Patay ka na. Sabi sa akin, kaya pwede ba confine ka? Yabang ako noon. Sabi ko, ayokong makita ng family ko na hindi ako in control sa family. Gusto ko makita nila, ako pa rin ang in control. So, ang ginawa ko, umuwi ako ng bahay, hindi ako nag-confine. At first time, nga yung pag-uwi ko, kinausap ko kaagad ang Diyos. Doon ako nagsalita sa Diyos. At sinisisi ko talaga ang Diyos. No? Sabi ko, anong klaseng Diyos ka? Sabi ko, ako na nagpapalamon. I remember those words. Yung pa yung words ko eh. Ako na nagpapalamon sa pamilyang to. Ako bibigyan mo ng sakit. Sabi ko, anong klaseng Diyos ka? Sabi ko, bakit ganitong ginagawa mo sa akin? So, basta, ewan ko ba, ako natakot mamatay. Dati wala akong takot mamatay eh. Mahilig ako sa mga rumble, no? May mga dami namin no? mga prating puyat, prating gutom, pakalat-kalat. No, ang dami na yung mga ganyan na mga sinasalihan dati, pero mga rumble sa mga inuman. No? Ganun buhay ko. Dati wala akong takot noon. Kasi lahat kami, may mga baril kami. So, pero nung time na yon, natakot ako. Kasi sabi sa akin, 6 months na lang ako eh. So I just prayed. You know what? For 2 months, I was praying, I was crying inside my house. Hindi ako lumalabas bahay noon. 2 months ako sa bahay. Talagang, I just prayed. Natakot ako. Pero syempre kakain din ako ha. Medyo mahaba yun, 2 months eh. No? So I prayed, I cried, and I eat. No? Yeah. So, ayun, I prayed. And then after 2 months, I went back to my doctors. Nagpa-check up ako ulit. And then nagulat ako after the exam. Pinatawag ako ulit. Sabi sa akin doon, barkada ko, pinaloloko mo ako. Sabi ko, bakit? Sabi, ano ginawa mo? Sabi, saan mo tinago yung kahit? Ba't di namin makita? Sabi niya, 6 months na lang, tayo na ako eh. Hindi ko intindihan, no? Ba't hanggang pa ako? So, kinausap ko, sabi ko, Lord, ba't mo ako binuhay? Would you like me to do something for you? And then I found myself here. So, mula nga noon, tuloy-tuloy, nangyari. Ito tapos ko naman magturo talaga sa bata. Sabi ko, baka siguro ibang gusto mo ituro. So, nagulat na lang ako. Ayun, unti-unti, binigay sa akin yung mga tamang tao. At ayun nga, napunta ako sa mga ganitong bibigay. And hanggang ngayon, no, ilang years na ba? Bali, 8 months. 8 months na. No, and 32 years. And 32 years. So, ganun na. No, ganun na. Magte-33 na ngayong November. No, nung ako'y na-involved sa mga ganitong gawain. Kaya sabi ko, at hindi lang yon, tuloy-tuloy ang biyaya ng Panginoon. Alam mo, simula nung sinabi, nung nakausap ko ang Diyos, everything was taken away from me. As in, everything. Tinanggalize niya lahat, ha? Tinanggalize niya lahat. Lahat ng pera, money, babae, sugal, lahat tinanggal sa akin. No, nawala lahat sa akin yon. Pero, and then I found out na talagang sa kanya pala, I already have everything. No, yun ang nakita ko. Kaya simula nun, sabi ko, sige Lord, if you want me to do this, I'm going to do it for you. Kaya simula nun, ayun nga ang nangyari at naging tuloy-tuloy yung at maraming milagro. No, katulad ngayon, before pandemic, talaga, kung papansinin niyo, baka akala niyo normal ako. No, PWD na po ako, no? Lahati po na aking katawan walang pakiramdam, no? Na-stroke ako Ito, tong right side ko. Walang pakiramdam to. Hanggang ngayon, numb siya, mabigat. Pero nagagalaw ko. Dati, ganyan, hindi ko ganyan lang. Dati hanggang dun Ngayon, hanggang dito. Hanggang dito lang. Hindi. Pero yun nga, no? Bali, ganun nga yung hanggang, nagulat ako hanggang ngayon. Kahit ganun man na nangyayari, nakatapos pa rin ang mga anak ko, no? Magandang dalawang pareho ng tapos at maayos naman, no? Maayos. Hanggang ngayon, survive ako
No, nagsusurvive ako kaya sabi ko I really have to put my trust in God. Yun lang siguro. No, kaya sa mga nakikinig, no, baka maaaring may calling kayo o kaya may mga core gift kayo no, na gusto ng Diyos na gamitin natin katulad ng pagtawag sa akin. No, wag niyo na hintayin gano'n na maging pantawag sa inyo ng Diyos. No, kaya ngayon pa lang sana ay makapagbalik loob tayo at makapagbagong loob. Yeah. Brother Marvin, ganda ng kwento nila, no? Yung kay Brother Reggie, yung hindi nag-start from the dark eh. Very good. Tapos nag-dark, tapos good. Tapos yung kay brother Edwin. baby daddy bro. So basically, yan yung normal na typical na reading, parang si Saint Paul. Parang Si 2D. Saint Augustine. Saint Augustine, parang ganun. Two different Damascus experience, no? Pero siguro partly they mentioned it how paano nila na proseso yung pagbabago, siguro they can make it deeper kasi lalo na yung sino mga naging gabay, anong naging sign sa pagbabagong loob kasi it's also difficult kasi yung peer pressure nandyan pa rin, lalo na si Daddy Bro. Lalo yung peer pressure, no? Yes. Parang, paano ka hihiwalay doon? How can you detach, no, from that one? Siguro, paano natin? Siguro, let's ask them, paano? Ako dun ako. Maganda nga yung, para makita din nila, medyo nakwento na nilang konti, pero in Deeper. very light way, no? Napaka-light ng pagkakakwento nila. Pero yung nitty-gritty talaga, paano yung naging gabay? Parang mas maganda yon. Unahin natin siguro si Daddy Bro, no? Yung Oo. naging gabay niya sa... Yes, Ang bilis kasi ng kwento niya eh. Sige. Yeah. Kasi alam niyo nung napunta ako sa insurance, doon ako nag-start no nung kumikita na nga. And then hindi naman ako basta nawala kagad sa insurance. Kumikita pa rin ako pero yung mga sideline ko sa labas tuwing gabi nawala. No, kasi may nakilala akong babae. At ito nagtuturo ako ng music, no? Pero do re mi nga, ako marunong magbasa ng nota pero marunong akong tumugtog. No, natuto akong magpiano, natuto akong maggitara, kumakanta kami dati, may grupo ako dati, kumakanta kami sa nagigig kami, no, sa Father's Mustache, sa Hobbit House, no, kila sa Malate. Yun ang meron ako nakilalang babae, naghahanap sila ng ng magiging choir master. Choir master. Kaya sabi sa akin, inibita ako, sabi, pwede ba tulungan mo kami kasi gusto namin maging maayos yung choir, no, yung choir namin. Sabi ko, sige, tulungan kita, pero tulungan mo ako sa insurance. Sabi ko gano'n. Sabi ko, sige, deal. So nag-deal kami. At simula nga noon, ayun, hanggang sa dumating yung time, wala naman siyang boyfriend, wala rin akong girlfriend nung time na yon. Sabi ko, total, wala kang girlfriend, boyfriend, wala akong girlfriend, di tayo muna. Sige, trial and error. So, pumayag naman. At pagkatapos noon, dumating yung time na nandun ako sa simbahan, merong isang programa, no, na ipinakilala sa amin, yung Catholic Lay Evangelization, yung CLAY program, no, sa San Carlos Seminary Lay Formation Center. No, yun. At inimbitan niya ako, no, yung etong babaeng girlfriend ko to, ex ko na to, no. Ex-girlfriend ko. Siya na kasi yung napangasawa ko, no, kaya hindi na siya girlfriend. So, siya yung nag-invite sa akin. At sabi ko, ba't mo ako imbitahin dyan? Mali ko dyan. Sabi ko, evangelization yan. Sabi ko, pag pinilit mo ako, mag-i-iglesia na lang ako. Sabi ko, sabi niya, sige na, subukan natin. So, sinubukan ko. At doon nagkaroon ng pagbabago. Kasi I started to accept Jesus Christ in my heart. No, doon nagsimula yon. No, inaccept ko at naging daan yung aking misis. No, siya yung naging gabay ko at pag unti-unti yun pinakilala na ako doon sa mga taong dapat na gumabay sa akin, yung magbabago ng aking daan. No, yung mga leaders no sa simbahan, yung mga organizers hanggang sa maging na-meet ko no yung mga
yung mga master trainer no ng Catholic Lay Evangelization, at in-invite din ako no na doon sa San Carlos Seminary. And during that time, that was 1989, I started no, at nagulat ako kasi nga ewan ko ba ba't gano'n, no? Natuwa ako eh. So pinagbuti ko at naging at ako yung naging pinaka-youngest master trainer doon sa at that time no doon sa Lay Formation Center. At simula noon, nagsimula na ngayon tuloy-tuloy, puro nag-handle na kami ng mga retreats, ng recollection. Yun ang nagitdaan. At etong mga batang ito na pinapadala sa akin, no, naku, talagang nakakatuwa kasi sila rin yung sila rin yung talagang humuhubog din sa akin. I also learned from them so much. No, ang dami ko natututunan sa mga kabataan. No, ito yung mga nagiging gabay ko. At simula noon, sabi ko, Lord, ito pala gusto mo sa akin. Kaya simula noon, sabi ko, sige, hanggang sa last breath, gagawin ko to kung ano yung gusto mo. At nakita ko naman, naramdaman ko naman yung fulfillment. No, nakita ko na talagang parang naging in tune baga. No, naging zlota, 'di ba? Yung zlota natin na in tune, kumbaga sana fine tuning sa radio station. Parang ganyan, naging in tune na ako do sa frequency ni God. At narinig, naramdaman na ito yung gusto niyang gawin ko. At ito nga yung ginagawa ko hanggang ngayon. No, kaya si Kuya Marvin, isa rin yan sa naging gabay ko na talaga namang tuloy. Siguro more than ilang years na ba tayo, Kuya Marv? 18 years na ako, no? 19 years sa AUF. Ako 16 pa lang. 19 years na. Binat na lang kita doon. Ayun, ganun ang mga naging Nakita gabay mo, sa akin at parang sign. Nagpadala ang Diyos sa kanya para maging gabay niya sa kanyang conversion stories kasi hinamon niya ang Diyos, sumagot ang Diyos sa kanya. Sa isang napakagandang kwento. And soon enough, nagkaroon pa ng love story within the conversion. Siguro, whenever we talk about guardian angels, hindi spiritual eh. Posibleng guardian angel mo is a companion in life, di ba? Yes. Sometimes you're fixated sa spiritual na angel, pero nandyan lang pala sa tabi mo. Oo. Yun, no? Napakaganda ng talagang specific conversion stories niya. Ngayon, excited ako kay kay Brother Reggie. Kay Brother Reggie kaya, ano naman ang kwentong conversion niya? Sa akin ay hindi naging madali ang lahat yung proseso ng pagbabalik. Kasi sabi ko nga, nabuhay ako for many years, for 7 years, almost 7 years in denial. Siyempre, sugatan ka kapag may nangamusta sa'yo. Kamusta ka na? Well, I'm okay. Pero deep inside me, I'm broken. I'm wounded. I really don't know what to do with myself. So, pretension, nabuhay ako sa pagkukunwari. At mahaba yung proseso ng pagtanggap. Hanggang, yun nga, na-realize ko na nagbalik na bago pa ako umibig, bago pa ako nagmahal, meron na akong Diyos na lubos na nagmahal sa akin. At ito yung isang magandang paalala na hindi ito isang salita, pero patuloy na patunay. Kasi along the process, nung ako'y nasugatan, marami akong naging sakit. Tinamaan yung baga ko, tinabaan yung puso ko. Naghihintay na lang ako ng kamatayan. Sabi ko, gusto ko nang mamatay. That's the reason why I have to live. Kung ganito rin pala. Pero all the while, I thought it's the end of everything. I came to realize, meron akong Diyos. Una ko pang minahal bago dun sa girlfriend ko. Huwag mo lokohin ang sarili mo. Bago mo nakakilala yung girlfriend mo, ako yung first love mo. Oo nga na. So, umalik ko sa Psalm 139, na ganito ko kakilala ng Diyos. Hindi niya ako pinabayan at binalikan ng buhay ko gitna ng aking pagwawalwal sa buhay, sa mga katarantaduhan na ginawa ko sa sarili ko. Bakit hindi ako napahamak? Kasi mahal ako ng Diyos. Patuloy niya pa rin ako iniingatan. Patuloy niya pa rin ako pinadadala ng mga taong gagabay sa akin at magpaparamdam ng kanyang presensya. At isang araw, dumating yung aking naging girlfriend. No?
At una, lihim-lihim pa. Pero nagulat yung iba nung kami nag-pronounce kami magpapakasal. Aba, mga loko to. Sila pala. Kasi yung pong aking napangasawa ay dating katrabaho ko rin sa ministry, but she's a lot younger than me. She's 18 years younger than me. Kaya nga sabi nung karamihan, isang malaking kalukuhan to. Pero hindi. Hinintay namin yung tamang edad para siya magpasya at makapagpasya kung talaga mahal niya ba ako. At hindi ko dinaan sa pabilisan. Kumbaga sa yung ganung usapin. At simula nun ay pinilit ko magpakatotoo. No? Yung magpakatotoo at maging tapat sa Diyos sa abot ng aking makakaya. At nakita ko rin yung katapatan ng Diyos. Kaya from there, muli ako namunga. Not only in my love life, pero even in my commitment to the church. Diba? Nakita ko kung paano kung hindi pinabayaan ng Diyos. Kaya sabi ko, tama lang din na hindi ko pabayaan yung Diyos ang unang nagmahal sa akin. Yeah. Yan po. So, I think, tama na muna yun. Wow! Nakita mo rin yung kanilang stories. Kanina, iba yung kwento nila, no? Yung from good to not so good to good. Yung isa naman from not so good to good. Yung kwento nila, no? Pati yung naging conversion stories nila, kakaiba din. May kasama, yung no? isa natakot mamatay. Yung isa, gustong mamatay. gusto na talagang mamatay. Kasi, what's the essence of Living. kung hindi na talaga ako masaya? So, Tama. hindi rin pareho, pero they share the same faith. Na-convert sila at napunta sila kung nasaan sila ngayon because of that conversion stories. May katanungan ka, Daddy Bro? Ito very common to, no? Pero before nung tanong ko, no, girl, pag may problema ako, hanap din akong girlfriend. No? Oo nga, panghanap ko po siya ng girlfriend. So, nananawagan po kami. Nasa radyo naman tayo. Joke! Anyway, ito po, tanong ko po to. Ito, seryoso na po to. Anyway, seryoso po to. Kasi, ang daming sasabihin eh. Yan, very common. Mahal ako ng Diyos. Mahal kita. But, sasabihin nila, ba't di ko pa enjoy ang buhay ko? Meaning, uminom ako, mababae ako, manlalaki yung iba, or what. Total naman, pwede naman ako magsisi afterwards. So, ang tanong, anong advice mo ano pong advice niya sa mga ganong mag-isip why not enjoy now? Be happy, be merry. Total, last minute naman, patatawarin pa naman ako ng Diyos eh. Mauna tayo kay Daddy Bro. Daddy bro. Yes, oo. Medyo kakaiba nga yun, no, pagka ganon. Alam nyo kasi, nobody knows, no, kung kailan ka tatawagin. Baka mamaya kasi, no, hindi ka na makatawag sa Diyos. Pag dumating yung time na magulat ka na lang, abay, wala ka na palang oras, no, hindi ka man lamang makapagsisi. Kaya, wag nyo na pong, itong payo ko lang, no, sa mga nakikinig po. Alam nyo, wag nyo na intayin, no? Wag nyo nang intayin na magaya kayo sa mga karanasan namin. Kasi akala nyo maganda, hindi rin eh. Dahil masakit yung pain nandoon. No, yung pain nandoon sa akin, yung sufferings, yung mga karanasang yun. No, at yun ang mahirap daanan. Wag niyo na, you learn from our mistakes. Kaya ako nga 'to ginagawa. No, kaya ako ginagawa tong pagbibigay ng to upang sa ganun maging halimbawa sa mga kabataan, no, para wag na nilang maranasan yung buhay na dinanas ko. Dahil pwede namang hindi mo puntahan yun eh. No, para mapalapit ka sa Diyos. No, mas maganda nga yung wag mo nang daanan yun. Dahil hindi maganda yung dinaanan ko. Baka mamaya dumating yung time, hindi mo makayanan na kumawala doon sa kumunoy na yon. No, kaya nga mabuti at gumawa ang Diyos ng paraan, kaya ako nakawala doon. No, in fact, talagang biruin niyo for nung nakipag-usap ko sa Diyos noon, doon ko lang na-realize, no, 11 years I was away from the church. No, I never prayed. Hindi ako nag-pray. Hindi ako pumupunta sa simbahan. I never go to confession for 11 long years.
Kaya pala nagka-leche-leche yung buhay ko. No, kaya nagkaganong-ganon, nagkawindang-windang. Kasi wala ang Diyos sa buhay ko. Kaya wag yun na intayin yun. No, yun sana ang makita ninyo, no, na baka mamaya isipin nyo, pwede naman pala magsisi sa huli. Hindi lahat binibigyan ng pagkakataon ng Diyos ng ganon. No? Kaya sana ngayon pala makita natin. Kaya nga tayo binibigay sa bawat isa, no, marinig nyo kami at marinig ninyo na pwede naman pala talaga, no, na talagang pwede ka mag-convert ngayon pa lang. Huwag mo na intayin na mangyari yung nangyari sa amin, mangyari sa inyo. No? So yun po, sana maunawaan nyo ng mga kabataan ngayon. Kuya Reggie, Kuya Reggie, Ako? nagiging co-host na natin si Daddy Bro. Magpaparamdam, pwede ako mag-co-host. Malay mo, marunong na rin siyang Kapampangan, pwede na. Sige, Kuya Reggie. Okay. Ako, ngayon 22 years old na ako. 20. 22 ako noong EDSA Revolution. No? Ngayon, 50 plus na ako. I think to realize life is too short. Lalo na nung ako'y nag-take ng training sa MMDA to become rescuer and responder. Kaya palagi po ako nakamonitor. Nakamonitor ako palagi sa mga nangyayari sa kapaligiran. Sunog man yan o kalamidad man yan or what. No, traffic problem. Nakita ko ang daming buhay na nasasayang. Di ba? Ang daming buhay na nasasayang. Kaya sabi ko, why not I keep myself focused on what I can do about it. Di ba? Maiban sa pagliligtas, yung prevention. And one way of helping the new generation now is opening their minds this opportunity na meron sila. Meron kayo pinagpala kayo ngayon, biniyayaan kayo ng o meron kayong pribileyo in all forms. Bukas ang simbahan, bukas ang social media to be connected with God. So sana lang, wag natin sayangin yung pagkakataon dahil kasi hindi madali yung proseso. Lalo na kapag sinabi maghilom. Minsan nga yung harapin mo yung paghihilom, ayaw mo Di ba? At marami sumusuko dun. No? I'm also member of BADAP, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, no? At hindi naman lahat ng pumasok diyan nakatapos ng maayos. Iba pumasok because of the benefit, no? May cash award. Kaya iba hindi na adik, push na sila ngayon. Diba? Yun ang nakakalungkot, di ba? So sana lang buksan natin yung sarili natin, maging totoo tayo. Sabi nga ng Daddy Bro, lalo na sa hanay ng mga hanggang may pagkakataon. No? Nakakalungkot ang nangyayari. Maraming kasinungalingan, maraming kasalanan nangyayari. At minsan binabaliwala na natin to. But if you're connected, no? If you can do something to bring these young people connected to God, I think it's a special task na sana wag natin bitawan. Di ba? Yun po. Yun. So napaka ganda at napaka-inspiring ng kanilang mga sharing about doon sa nga naman bakit ba magpapalalo ka pa doon pwede naman na wag na kasi life is too short. Baka. Pero yung conversion story, it's about history. And we're also celebrating beside Linggo ng Wika or Month of the Language, then kasi hindi lang wika ngayon, it's the buwan ng, it's also the National Historical Month. Oh, yes. So dapat yung sige. So it's really history. We look at, sabi nga ni Brother Reggie, yung katotohanan. We keep it in our history. Yes. At isa yun sana sa wag nilang baliin, no? Katulad nung pagbabali nila nung pwede naman ma-convert, pwede naman magbago pag malapit na doon. Yung kaisipang ganon, pwede naman yun. Wag na rin nating baliin yung katotohanan na pag ito yung totoo, ito yung totoo. Sabi nga sabi yung si Satan daw or the devil will always tell you there is more time. Yes. There is more time. Yes. So the more we listen to that one, tama si Daddy Bro, no? Baka wala ng oras. Yes.
actually, they're continuously nagpaparamdaman ng Diyos. Kaso, hindi natin napapansin. Yes, kasi we're too busy. Too kasi busy. We're too comfortable doon sa kung anong nakakasanayan natin at some point hindi natin pinapansin. Nandun na pala tayo Oo nga. sa sitwasyon. Uy, napakaganda ng kwentuhan pero siyempre mag-break muna tayo. At sa ating pagbabalik po, babasahin na namin yung mga comments, yung mga reaction ng mga kalayko natin na nandiyan dyan at sumusubaybay sa atin. No? And ituloy pa natin yung kwentuhan Yes, after. mamayang pagbalik din, sasagutin na nila ang katanungang anong mensahe sa kwentong pagbabago sa buhay mo. Sige. Yan ang magandang sasagutin na nila. Huwag po kayong aalis at magbabalik ang programang Nakikinig at Nagpaparamdam. Like ko, love ka. King kasalasayan ning Kapulungan Katolika, dakala ring banal amalyarita mong maging pilimbawanan king biya familia. Kabilang Larete, ring Bantug Amindu, Santa Monica at San Agustin. Ing bulan ng Agosto, ka-27, yapining piyesta ng Santa Monica. At iba't po keni king parokya ng San Agustin, king Balen, ning Lubao, Pampanga, pupugayan ta kayo ngang masayang fiesta ng San Agustin. Ini po'y Reverendo Father Emiliano Dizon Jr., kura paroko ning parokya ng San Agustin. King radyo ng Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod yung makiabi, king kapag masosyana, ning aldo ning kay Baytana, ning kay Katang Kapatad, i Reverendo Padre Fiel Louis Pareja, kaniting kadwampulong aldo na ning bulan na ning Agosto. Inipuing kay kayong talasuyo, Florentino G. Lavarias, Arsobispo na po ng San Fernando, Pampanga. Ing radyo ng Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod yung makiabi, king kapag masusyana, ning aldoring kebayitan, ning kay katamong kapatad, Reverend Father Mark Christopher De Leon, kaniting kadwampulo ng aldo, ning bulana ning Agosto. Ini po ingke kayong talasuyo, i Florentino Galang Lavarias, Arsobispo na po ni San Fernando, Pampanga.
Magbalik yan po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya beko pa mo rin po ngining bengin i-Daddy Bro, i-Kuya Reggie, at syempre yung kakong co-host, i-Big Brother James. At bayo tayo po isang doing kakatamang kwentuhan, basan tala pa mo po rin mapilan pagana ka. Yan. Karen pong kakatamang Facebook viewers, didinan tala pong maya po oras na i-Mylene, i-Lourdes Santos, Rodel Aguirre, Pedro Junior Dimla, Jaika Talers, Maria Lourdes Sato, Mahar, Jonel Dablado, yan. Bandoy Lopez, Angel Salita, Mary Ann Kalunsag, yan. Ash, Jefferson Abion, John Michael Fuertes, Annalyn Lapos Ferrer, Christian Dizon, Gladys Kali Pasamonte. Oy, kakilala nita. Yung pamangkin ko, last week yan eh. Vivian Gonzalez from San Agustin Parish City of San Fernando. At po, karen po may comment yan. Basan tala po, Ray Pangan Garcia, sabi na may pakaurasan, matsuri. Mapangit daw ang signal natin sa Facebook. Pasensyahan ako po, medyo nagkakaroon lang ng konting yan. Robert Pineda Dingal, good evening po. God bless. Amen. Yan. Sabi ni Berna Basilio David, yan, may ito. Yung secretary ni Doc Badet. Yan. Na-memorize ko na siya. Maya Pabenge po. Yan. At sabi naman po ni Brother Emmanuel Emrica Frente, hello mga kabahagi. Yan. Magaling po na singer yan si Daddy Bro. Dapat tumingi tayo ng sample. Yan nga, mamaya. Sabi naman ni UAC Balaguer, Daddy Bro at Mang Guido, artista na kayo. Congrats. Yung mga kabahagi natin yan sa meron kasi silang grupo, yung YouTube channel nila, kaya ganyan sila. Anyway, maraming salamat po sa mga nag-comment at syempre, sasagutin na nila yung ating katanungan na anong mensahe sa kwentong pagbabago, sa pagbabagong loob sa buhay mo. Yan. Unahin natin si Kuya Reggie. Kuya Reggie, anong mensahe? Ang daya ng pagbabalik loob ay hindi madali. Madali ay nagmumula talaga sa pusong galit. Pero kung maaangkin natin ang galit, only we can own it, pero we'll come to realize how much God loves us. At kung titignan natin ang biyaya o sakramento ng pagbabaloob, ay isang tanda ng pagmamahal Diyos sa atin. Isang tanda ng muli niyang pagyakap na sana na wag na nating sayangin. Yakapin din natin ang Diyos. Sabi nga yung aral ng assumption, ang mensahe daw, ang kakahulugan ng in Latin term ng assumption ay may dalawang kahulugan. Isa ay ang pagpanik at ang isa ay ang pagpapatuloy. Kung paano pinatuloy ni Jesus si Maria sa kanyang puso, ganun din si Maria kung paano niya pinatuloy si Jesus ang santo niyang puso. Sa ganun din tayo, yakapin na yung totoong nagmamahal natin. Yun, napakaganda. Maraming salamat po. Yun. At si Daddy Bro naman po, anong mensaheng pagbabagong loob sa buhay? Yes. Pwede niyang ibahagi. Napakaganda no, Kuya Reg. Makalay ko. Ano man po ang sama ng mga karanasan natin, no, maging ito man ngayon mayroon ka mga hindi magagandang nangyayari sa buhay mo ngayon, no, umasa ka no na huwag ka mawala ng pag-asa na darating ang panahon magiging maayos ang lahat, no. Kumbaga tomorrow will always be a better day, no. Akala ko noon patapon na rin yung buhay ko, akala ko wala na rin no, kaya nga pawardi-wardi na lang ako noon. Pero meron pa purpose ang bawat isa sa atin. Hanapin nyo yung purpose na yan. Please find your mission in life and fulfill that mission, no, in life. No, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Alam ko na nariyan ng Diyos, no, at dahil sa gabay ng Diyos sa atin, no, sa piling ni Jesus, talaga naman pag tinanggap mo, sigurado ako talagang gaganda at magiging maayos ang buhay mo. Ika nga, the change kasi is from within. Mahirap magbago kung walang pagbabago sa loob, yung transformation No, kaya kailangan manggaling sa kalooban mo No, dun mo dapat tanggapin mo talaga na meron talagang Diyos at meron talagang tagapagligtas. No, hindi ikaw talaga yan na
na talaga maghahari sa buhay mo, hayaan mo maghari ang Diyos. No, pabayaan mo ang Diyos sa mag-drive ng buhay mo. Dahil simula nung ginawa ko yon, abay naging maayos ang buhay ko. No, subukan po ninyo, mga kalay ko, alam ko, hindi rin kayo pababayaan ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Napakagandang kwento, mensahe. Daddy bro, big brother. Okay. Last tanin na. Oo. Kanina habang nakikinig ako, para tayong nagkaroon ng 40 minutes retreat eh. Ang bilis, di ba? Dalawang facilitator. Facilitator, jump pack. Oo. No? But it reminded me, no, habang we were discussing, nung June 12 kasi, na-invita ako manood sa Metropolitan Theater, yung Bayang Pinapangarap. It's about the music of Randy, one of our Ryan Cayabyab, tsaka mga national artists, but it was so ang naging overture music nila yung Iduyan Mo Ang Duyan Ko na song. I always listen to that song noon, pero wala siyang meaning. But while listening with this Manila Philharmonic Orchestra together with the Ateneo Chamber Singers, no, it dawned on me the meaning. Sabi niya, iduyan mo ang duyan ko, unti-unting itulak mo at babalik sa isip ng dati na kandungan mo. But yung pinakamalakas sa akin yung yung part ng iduyan mo ang duyan ko at unti-unting itulak mo at kung maaaring pihitin ng mundo pabalik, sana iduyan mo ang duyan ko muli. So narinig po natin yung mga conversion stories. Siguro pag binalik natin yung panahon, sasabihin natin yung mga kasama natin, good or bad, kasamang nagduduyan sa duyan natin. But the end of the day, sa pagduyan na yon, we leave behind all the negatives and we bring forward yung ano. So kung ibalik man yon, nanaisin mo, kahit yung sigurong nagdulot ng negative effect sa buhay mo, you're still hoping hindi mauulit yun. Kasama pa rin silang magtutulak sa duyan mo, pero on a positive manner. And that is all about conversion. No, that's part of it. So, yun po, no, sama-sama po tayong magtulakan ng duyan natin, lalo na po sa programang ito. And yung conversion story po ng ating bisita, yung mga advices po nila, sana po na isa puso po natin. Yun, no? Ako naman siguro ang takeaway ko sa episode na to, in every conversion stories sa dalawang guest natin ngayon, malinaw na nagkaroon din ng epekto hindi lang sa buhay nila bagkus sa buhay ng ibang tao. Is more specifically sa buhay ng mga kabataan kasi ang naging advocacy nila later on is para sa mga kabataan. Kung paano ang karanasan nila ay hinubog sila para nan sa ganun ay hindi na maranasan ito ng mga kabataan ngayon. Kagaya ng conversion stories na meron ang pinagse-celebrate natin bukas